Good morning guys! Happy Saturday! Halika na! Come na tayo, labas na tayo. Wala pala kaming ano dyan, kortina. Naglaba kasi kahapon si Sil ng mga kortina eh. Hindi niya rin napalitan kasi wala yung pang center ba na white. Pero may extra sana akong kortina dito. So, nilaban niya muna. So laters na lang yan. Milalakarin kami ngayon ni Daddy. Yes! Yes! Huh? Lakad ka ngayon? Oh, excuse me. Nasaan na naman mo? Aray! Opo! Aray ko! Wag kang meme ko. Aray! Aray ko. Ouch! Ouch! Oo, wait lang. Aray ko. Sakit ah. Naga na. Dali, para mag-ano na. Hoy! Bugbugin kita. Come. Dali. Protein. Fur. Kita yung fur eh. Protein. Protein. Yeah, good boy. So, go, go. Aray ko. Excited na naman. Poor logis pa si Daddy. Daddy, gising na. May lakad tayo ngayon na. Good morning, Poknat. Ay, kabe. Wait lang. Wait lang. Sara natin yung pinto. Magluto tayo guys ng almusal. And since weekend naman, luto lang ako ng ano ba yun? Pansit bicol. So ito yung gulay na carrots and cabbage lang. Yan, tapos pork liver, bawang, sibuyas, bawang. Ayun. Natakam ako sa ano, pansit bicol or pansit bato. Meron pa dyan. Kagabi, nagano lang ako nagsigang lang ako ng hipon. Dumaan kami ni Chris sa palengke. Sabi niya, hipon daw gusto niya. Kasi naman may ibang gusto siya. Laging hipon. So yun, yung 1/4 kinan ako, sinigang ko. Tapos yung 1/4 yan, pambaon niya sa Monday. Gawin kong ano, yung garlic butter shrimp. Pero nagsaing na rin ako just in case gusto nila magkanin. Kasi pwede din to sa kanin. And pandesal. Ayun, may pandesal ako dyan na binili din sa Engbitin. So, ayun. Hindi ko mahanap yung tripod ko, guys. Ako lang naman kaya nailagay. Lagay tayo ng mantika. May dalawang ano pala, guys. Dalawang paraan kung paano yung lulutuin yung pansit bato. Yung isa is yung masabaw. Yung isa naman is gisado. Kapag magluluto kayo ng gisado, dapat padaming oil, which is hindi yun healthy, pero para ma-prevent yung noodles sa yung magano ba, yung lumambot sobra, maging malabsa. So ayun, hindi ko alam kung ang gagawin ko today, pero gusto ko ng gisado eh. Bala na. So ayun, unay muna natin yung pork para mag-brown siya. Konti lang inano ko kasi konti lang din yung lulutuin ko. At aalis kami ni Daddy. Breakfast ka lang naman to. Sabi ng mga kapatid ko doon sa bahay nung umuwi ako nung hindi ko nadala tong camera. Kaya dito ka na lang ulit. Para lagi may food trip. Kaya nakakatuwa. Pero lagi mo may pagkain doon, guys. Kaso mas masaya kapag mas marami kami doon, di ba? Kasi nung nawala kami doon is parang lumungkot nga, ganun. Pero may na sila doon, may kasama na sila doon, yung auntie namin. Pinsang buo din ni Mama, galing Bicol. Pumasok na maging kasama nga doon. So yun, and masarap din magluto yung sobra, kaya lalo silang mananaba doon. Yun. May nag-aasikaso na sa kanila. Kasi si Mama, sa palengke pa rin guys nakatira. Kasi may tindahan pa nga sila doon. Tapos si Papa, pabalik-balik naman din sa
ano sa Nueva Ecija kasi nga yung pinapagawang bahay, yung asikaso. Yun, sunod na natin yung bawang. By the way, yung ano, yung pork, ano yan yung lomo yan, kaya malambot yan. No need nyo na masyadong i-brown. Sunod. Yun. Onion. Bang. Alam niyo ba, pangarap ko talaga guys, yung magkaroon ng malaking kitchen. Alam niyo, may kitchen dito, parang ganito, tapos meron dito sa gitna na, parang center, parang isang table na nandun yung may sink din, nandun yung lutuan. Alam niyo yung ganun, nakikita ko sa mga malalaking bahay, yun ang pangarap ko. Kasi nga, mas maluwag na lutuan. Yung pwedeng mag-cooking video. Kasi favorite ko noon, lagi ako nanonood, nung nandun pa ako kila Froggy, is yung si Rachel Ray, tapos sa Lifestyle Networker si Rachel Ray, tapos si Jada De Laurentiis, si Ina Garten, ng Barefoot Contessa. Yun ang mga pinapanood ko nun sa cable nung kila Froggy pa ako nakatira. So, yun. Then, yung Asian Food Channel. Basta, hilig ko sa mga pagkain, mga luto-luto. Yan. And then, lalagyan natin yun ng ano ba this? Pepper. Wait lang. Yan lang kayo. Kwentuhan tayo habang nagluluto ako. Oops. So, yun nga. Oops. Ba't balik ko. Excuse me. Ayan. Kaya mahilig talaga ako sa pagkain, sa pagluluto. Kapag may time, ito yung stress reliever ko, yung pagluluto. Si Sel, marunong naman siya magluto guys, pero mas prefer ko na ako yung nagluluto para sa madama ko, yung para sa akin. Kaya yun, si Sel naman is okay na okay siya kasama sa bahay kasi sobrang limit niya, hindi siya mapakalimutan ng ginagawa, yung hindi ko na kailangan mag-upo, kung alam niya na yung gagawin niya. After that, yung soy sauce. Ayan, lagyan na rin natin yung pampalasa. Yung pork cube. Pink pork yung nilagay ko. Lalagay ako ng ang piraso lang kasi konti lang naman yung lagay ko. Added flavor lang siya. Ayan siya guys. And then lalagyan natin ng water. Tayo ng water. Wala ko water ha. Hindi ko na kaya mag-vlog ng So, ayan na siya guys. Pakukuluin lang natin siya. Nalagyan ko siya ng isang mangkok na malaking mangkok na tubig. Ayan lang natin kumulo. And then, ilalagay yung pansit. Tapos, papahuli ko tong vegetables kasi gusto ko yung crunchy-crunchy pa ba siya. Yung may tunog-tunog kang naririnig kapag kinagat mo. So, ayun. Later sa lang kapag kaluto na papakita ko sa inyo yung finished product. Kawawang pork natin, hindi nakasama sa pag-walk. Paknit! Hey! Hello! Paknit! Paknit! Hindi ka rito. Nantay mo pa si Grutin? Bukas ka na lang. Lakad tayo bukas. Sasama si Daddy, ha? Hey, Chus! Hey, Chus! Ang slim niya lang, no? Pero matangkad yung ano niya, guys. Yung paa niya. Tangkad niya. Eh, hindi lang nawala sa kanya yung pag ganun-ganon nung ano niya. Parang siyang epileptic. Siguro dahil yan sa kulang siya sa calcium nung baby siya. Pero pinapainom ko naman niya ng ng gatas. Paknit! Nakakatawa lang yung transformation niya. Yun. Tapos si Maggie nandun sa Daddy's girl yun eh. Nandun lagi kay
si Froggy. Laging naiiwan niya sa kwarto pagka nandun pa si Daddy. Kumuha lang ako ng konti guys. So, ganito lang. Kasi madami na yun. Ayan, lagay na natin sa kanyang sabaw. Sa broth. Ayun, sakto lang siya. Para konting sabaw-sabaw. Tapos isang kulo lang guys, okay na yan. Tapos halo nyo na to. Yung init naman ng ng pansit ang magluluto sa sa veggies. Eh kinakain ng hilaw to, 'di ba, sa sa coleslaw. Kaya no need na masyado lutuin yan. And then meron doon tirang tofu. Takwa kahapon nung ako maglugaw. Ihalo ko na rin siya. And then yung doon yung tonkatsu. Tapos naggayat ako ng dahon ng sibuyas para pampabango siya guys. So, ayun. Bango. Sarap ng amoy. Alam nyo, isa pang way ng pagkain namin dito is, sabi ko na ata kanina, yun nga, sa kanin or sinangag, tapos ito, tapos may pinirito ka pang tinapa guys. Kaso, ang dami ng meat nito. Hindi na ako magpiprito ng tinapa. Although, natitempt ako. Kaso mapaparami na naman yung kain ko, kaya mag-tinapay na lang ngayon. So, ayan. Lagay na natin yung veggies. Lahat. Para makulay ang buhay. Pagka may gulay. Alam po, egg noodles to eh. Sa mga taga Bicol dyan, tama ba ako, egg noodles to? Comment kayo. Yan, diba? Yummers. Sarap, tingnan. Pansit. Ang Bicol. Tapos itap pa natin to. Daming toppings. Plus yung sarap guys. Ito kami Mega Mall guys. Manood sana kami ng sine kaso dalawang sinihan. Ang haba. Grabe. Uwi na lang kami. Kalimutan ko weekend pala kasi. Oh. Hanggang dulo yung Trip mo pumila? Trip mo pumila? Ano yung my God? Hanggang doon yung pila. Ando sa loob na. Wag na, tara. Next time na lang. Weekend kasi. Bagal kasi isa lang nag-off kami. O kahit na ayaw magantay, tara. Pero sa Shangri-La. Shangri-La? Kain muna tayo. Hindi pa tayo doon. Kain tayo guys. Ayan, mga lang. Platter lang kami. Nag-extra lang kami ng kare-kare. Kain tayo. Uwi na kami guys. Mas lang kami. Belly. Sabi ko bumili kami nung ano ba yun? Gelatin. Bean boozled. Para may parto yung namin ginawa last year pa tayo. Eh, wala kami dala sa sakyan eh. Nag-ano lang kami. Grab lang kami kanina. Tapos na yung bus. See you later. Bus lang. Ang dami. Kaya ng tubig ko. Bakit bumaba ako? Mumura pa ito. Blockbuster guys. Pilahan sa mga sa mga sakayan. Ito MRT ata to eh. Ay hindi, mga paano yun. Pa-antipolo. Ano? Pa-antipolo yan. Diba? Ang dami. Bayad ka na. Bayad ka na. Bayad ko na. We're home na guys. Pasalubong si Daddy kay Paklit. Tayo'y isa lang. Mikey! Patawan ko. Mickey! Piggy! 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 Mickey! Gusto mo pinakantahan ka pa. Oh, Piggy. Hey, Jules! Piggy ka.
Piggy. Party mo? May mga sample na sinend sa akin, guys. Is Asuka Kitty Chen. Yung IG handle niya. Galing Japan ng mga products. So, ayun. Pinasample niya ako kasi kung gusto ko daw ibenta. And yun, na-try ko lalo na tong collagen rose, guys. Grabe, sobrang sarap. Candy siya, parang Mentos. Hindi siya mahirap, ang tawag doon, katulad ng collagen capsule lang na iinumin mo ba yan, na magtutubig ka pa. Ito, tsumo lang. Sarap, sobra. Twice a day lang siya kailangan. So, yun. Hindi ko nga binibigyan si daddy kasi sabi ko, lang yan, sa'yo na yung collagen doon sa labas. Kasi lalaki. Nahihirapan ako lumunok. So, ito, mo lang, nguyain mo na. Akin lang to. So, yun. Ayun nga, magiging supplier ko siya. Nag-order na ako nito sa kanya. By guys, by second week or third week ng basta by August siguro, makatapos na ng August, darating dito yung ating collagen rose. So, search nyo siya, guys. Sobrang sarap niya, promise. And then, na-try ko na rin yung mask. Maganda rin yung mask. Tapos ko lang mag-mask, pero naghilamos na ako talaga. Itong Pure Smile na na rose din. Rose Quartz Essence Mask. Super bango din. So, yun. Ang mga in-order ko is, yung this one nga. Yan. Kasi masarap. Madaling i-take. Nakaka-addict. Hindi nyo makakalimutan na hindi mag-take kasi ang sarap nga. Pwede isang pack. Kayang ubusin ng isang upuan. So, yun. And then, etong Pigeon Baby Powder. Compact Baby Powder. Shh! Groot! Maggie! Ayun, na-try ko na din siya kanina. And it's so okay, guys. Para sa mga tawag dito, mga sensitive skin. Yun. Favorite daw to ni Gretchen Barreto. So, try kong i-post to sa shop para magpa-pre-order ako. Para pag maka-order din ako sa kanya. Kasi, mas marami ako in-order na itong rose collagen. Tsaka nung mga mask. So, yun lang. Thank you, sis. Thank you so much. Tapos yun, bukas baka kami, guys. Dalawang to. Oh, maghaharutan, daddy. Kaya mo lang naghaharutan lang yan. Bukas mag-rearrange na naman daw sila mama sa sa store. So, punta ako para magatid ng sopas. Kasi magluluto ako bukas ng sopas. Yun lang. Tapos later, kasi naglilamos na ako, nagmask ako, apply ko lang yung rose hip oil, guys. Pero nag-apply pa rin ako ng pimple eraser ba tawag doon? So, na may salicylic acid kasi medyo may pa isa pa, ganun. Yeah, yan lang. Yeah. Hopefully, bago mag-December is maibalik ko yung kinis ng mukha ko, guys. Kaya yun, lahat ng makeup ko, pinamigay ko. Promise, yung mga binibili ko nun. Hindi naman talaga ako mahilig mag-makeup. Naaaliw lang ako sa mga makeup tutorials, kaya napapabili ako. And then, nung nag-breakout ako, pinamigay ko yun sa pinsan kong nag-makeup artist. Tapos kila Nene, kasi naaaliw daw sila kay Michelle D. Ayun, sa mga makeup tutorials and gayaan. Tapos nag-suggest ako sa kanila mga ibang YouTuber na nag-makeup para matuto sila. So, ayun, ngayon wala ako, guys, kahit isang makeup dito kasi sabi ko ayoko na mag-makeup kasi baka doon na-irritate yung pero hindi naman kasi di nga ako nag-makeup Pero ayun, wala akong balak ng mag-makeup. Kaya pinamigay ko na pwera sa sa pangkilay tsaka lipstick. Yun lang ang meron ako. Di pa rin kakabit yung guys, ng aming cortina. Anyway, yun lang po. Good night. We'll see you tomorrow.